sa akin, ano ba talaga nangyari? Ikwento mo sa akin, ano ba talaga nangyari sa kanya? Wala nang nakakaalam, pero sa tono ng pananayataan niya, parang napahamak siya. Ano ba nangyari sa asawa ko? Sana may sagot ako sa mga katanungan mo, Amelia, pero wala talaga akong alam eh. Basta nung huli kami nagkausap, parang nangangailangan ho siya ng tulong. Nasaan na siya, Nay? Bakit kasi hindi niyo ipahanap? Di ba dapat ang kumpanya niya ang maghanap sa kanya? Yung sabi ho nung kumpanya, labas na raw sila dun sa kung anong ginawa ni Mari dun sa ibang bansa. Kaya ayaw rin ho nilang maniwala na baka may nangyaring masama kay Mari dun. Para sa kanila, nag-awol daw siya. Na mas pinili niyang manirahan dun sa ibang bansa, dun magtrabaho, kaysa bumalik dito sa Pilipinas. Mario! Mario, ano ginagawa mo? Oh my God! May kailangan ka ba? Sandali! Ano bang ginagawa mo? Anong kailangan mo? May kailangan ka ba? Mario? Veronica, hindi ako ba pwedeng maging ganito habang buhay? Paano na ang pabila ko? Mario, huwag kang mag-alala. Gagawa tayo ng paraan. Hindi ka mabubulag habang buhay. Kawawa, mag-iing ako. Hindi ako pwede maging ganito. Hindi ako pwede maging bulag. Mario. Mario, huwag kang mag-alala. Tutulungan ko sila. Hindi ko sila pababayaan. Hindi naman gagawin ni Mario yun. Hindi niyo naman kami iiwan. Alam ko yun, Amelia. Kaya nga alalang-alala rin ho ako eh. Wala naman ako magawa. Hindi ko naman pwedeng iwan yung pamilya ko. Kaya nga ho, nilapit ko na sa inyo to eh. Kailangan natin tulungan si Mario. Hindi pa lang, Veronica. Nagpapasalamat na ako sa inyo. Ako talagang gagawin mo yun sa pamilya ko. Oo, Mario. Gagawin ko yun. Baka sa pamamagitan nun, mapatawad tayo ni Amelia sa mga ginawa natin sa kanya. Ito na siguro ang kabayaran sa mga kasalanan na nagawa ko. Pero sana kaawa na ako ng Diyos na huwag ko pagdusahan doon habang buhay. Kaya nga magsisikap tayong itama ang lahat. Baguhin ang mga pagkakamali at magsimula ulit. Ito lang meron ako. Nandyan yung address ng tinerahan niya doon. Diyan, pwede na tayo magsimula. Huwag mo akong pasalamatan mo. Ginagawa ko rin to para sa sarili ko. Para gumaan ang konsensya ko. Si Hiner ba nakapagdano na San Alfonso? Naibalita niya na ba sa pamilya ko ang nangyari sa akin? Wala pa akong balita eh, pero hayaan mo, tatawagan ko siya. Aba, Amelia, kailangan gumawa ka ng paraan. Hindi ako makakapayag na magiging ganyan lang ang anak ko, ha? Ayoko na ganyan kapalaran niya, kaya kailangan gumawa ka ng paraan, ibalik mo siya rito sa bahay. Tapin natin si tatay. Sigurado naman ako na gusto niya na din umuwi eh. Sasama ako, nanay. Sumama. Dito ka lang. Pero Nay, sino pong maghahanap kay tatay? Pwede naman tayong lumapit sa OWA para matulungan nila tayo mahanap si Mario. Tama! Tama ka, Edna. Yun ang gawin mo, Amelia. Wala akong pakialam kahit na lumuhod ka pa sa harapan ng presidente, ha? Basta gawin mo ang nararapat. Kailangan maiwi mo rito ang asawa mo. Hagilapin mo ang asawa mo doon sa Saba kung nasan man siya lupalop ng daigdig. Paano ko yun magagawa, Chang? Wala akong pera, wala akong papeles. Sino mag-aalaga ng mga anak ko? Hindi ko sila pwedeng iwan. Ah, ganun.
O ano, lalo naman hindi ako makakapayag. Na basta mo nalang ba't iiwanan ng ganun si Mario? Malibin siya ng buhay doon? Hindi ako papayag noon. Anak ko pa rin yun. Say, Amelia, oo? Hindi po pwede mamatay si tatay. Narinig mo, Amelia? Hindi mamamatay ang ama mo. Kaya nga hanggat maaari, kubilos ka na nga hanggat maaga. Naintindihan ko naman eh, wala ka ng papeles eh. Wala kang birth certificate, wala kang passport, wala kang ganito, wala kang ganon. Kaya ngayon pa lang, kumilos ka na, Amelia. Ayusin mo nga mga papeles para na sa ganon, makarating ka doon, sunduin mo siya at dalhin mo dito. Ganon lang kadali. Salamat. Ikaraan nga. Ayusin niyo yan! Don't go away, magbabalik ang isang dakot. Ma'am, ayos na. Napakadali talagang utuin ang babae mo. Eh, ang totoo yan. Kaya ako siya naniwala. Matagal niyo na akong kilala pamilya ko. Kaya nga, ikaw ang pinili ko, di ba? Ano ho ba plano niyong gawin sa kanila? Wala ka nang pakialam to. Basta't gawin mo ang trabaho mo. Eh, basta ko sana walang mangyayaring masama sa kanila. Sandali, Hener. Ngayon ka pa makokonsensya? Ner, isipin mong pamilya mo. Susunod ka sa mga gusto mo dahil kung hindi, ibubulgar ko mga krimen ginawa mo. Ipakukulong kita. Ano? Nagkakaintindihan na ba tayo? Oho. Asawa mo, ha? Kailangan mo pa ba talaga niya? Ikukulong mong parang hayop si Mario. Para sa kabutihan niya. Bakit ba? Curious lang naman ako sa mga tumatakbo sa utak mo. What about the other family? Kina Amelia. Anong plano mo? Ano ko ng Maynila, anak. Kailan po mag-isa? Oo. Pero Nay, wala kayong kilala doon. Huwag niyo ako alalahanin. May kamag-anak si Edna doon sa Maynila. Doon muna ako titira. Mga ilang araw lang. Pero nangangako ako sa inyo. Gagawin ko lahat para makuha natin ulit si tatay mo. Sisiguraduhin ko na hindi na sila magkikita ni Mario. Ilalayo ko babaeng yun sa buhay namin. Ang hindi ko lang maintindihan, ano pa bang habol mo doon sa babaeng yun? Eh, nasa iyo na naman si Mario. Maghihiganti din lang naman ako. Isasagad ko na.
sila ang dahilan kung bakit nawala ang pamilya ko. Kung bakit nasira ang buhay ko. Kaya hindi ako papayag na maging masaya sila samantalang ako nagdurusa. Hindi pwede. Pwedeng tumayo. Tagal mo kasing mabalik eh. Akala ko na nangyari. Pasensya ka na, Mario, kasi meron lang akong inayos ng mga papeles sa nurse station. Nandito ako sa opisina ng OWA. Oo. Eh, di ba may binigay si Henner na address sa akin? Sila yung tumawag doon. Eh, ilang araw na wala pa rin sagot. Hinihintay ko pa eh. Hindi ko naman malalapitan si Veronica eh. Kamamatay lang ng anak niya eh. Nagdadalamhati yun. Ayoko siyang guluhin. Mag-iisa linggo na ako rito, Veronica. Gusto ko na makita yung mga anak ko. Ano balita kay Henner? Di ba nasabi niya kay Emelia kung anong nangyari sa akin? Oo, nasabihan ko na siya. Pero, alam mo, ilang beses mo na akong tinanong tungkol dyan. Bakit wala pa sila? Kahit malang tawag, wala. Angel, anak. Oo, kumusta ka nga, anak? Hindi mo pinapabayaan ang kapatid mo, ha? Wala pang balita sa tatay mo eh. Pero ginagawa ko ang lahat, anak. Hinahanap ko siya. Huwag ka mawala ng pag-asa. O sige. Hindi ko nga maintindihan eh. Ilang beses ko nang tinatawagan si Amelia pero hindi ko siya makontak. Nakarating ba talaga kay Amelia ang balita tungkol sa akin? Imposible hindi ako hanapin nun. Veronica. Tulungan mo nalang ako makarating sa pamilya ko. Dahil mo ako sa kanila. Kikiusap ako sa'yo. Mario, hindi pwede. Ipinagbabawal lang doktor na lumabas ka dahil sa kondisyon mo. O pero sige. Pag pumayag ang doktor, ako mismo magdadala sa'yo kay Amelia. Miss San Diego, wala daw pong Mario San Diego na galing Pilipinas sa factory na yun. Tumawag na rin ako sa embassy. Wala rin silang record na mystery nyo na pumasok sa Saba. Hindi po kaya sa illegal na paraan nakarating ang asawa nyo. Wala na ho ba tayong pwedeng lapitan? Pwede ba tayo magtanong sa polis? Miss Rina, tulungan mo. Kasi, tanong po ang anak ko. Kailangan ko ang mister ko. Hindi ko alam ang nagawin ko. Hindi ko alam kung paano ko siya hanapin. Maawa naman po kayo sa akin. Hindi na po. Tulungan niyo po ako hanapin ang asawa ko. Oh, ano ba kayong mga bata? Kayo na alingat lang ako sandali eh. Kasi po, Ninang, tumanggap po kami ng mga labada dun sa kapitbahay natin. Para din po makatulong kami kay nanay sa paghahanap kay tatay. Panggastos na din po yun ni nanay. Tumigil na kayo dyan. Naku, ikaw, Almira, pag inatake ka ng sakit mo, naku, mag-aalala ang nanay at tatay mo sa pinagagagawa nyo. Kahit po mahirap, tita, gagawin po namin bumalik lang po si tatay. Ang babait niyo talagang mga bata. Maswerte ang mga magulang niyo. Pero kung di na talaga kayo papipigil, tulungan ko na kayo, ha? Angel. O, Angela, ha? Yung kamay mo, ingatan mo yan. Magdo-doktor pa yung mga kamay na yan, ha? Dali, o ito, tuturuan ko kayo maglaba. Hindi kayo mga marurulong. Tatanggap-tanggap kayo ng labada. O, pag naglaba kayo, ha? Lalo pag damit, kailangan, ayan, yung mga kinikili, ha? Gusto ko sa'yo ng ganyan. Salamat po, Nina, ha? Camila? Mira, ano na, anak?
Ano? Si Amelia ba bumalik na dyan? Ay, wala pa eh. Nasa Maynila pa siya. Alam mo ba, wala pang balita tungkol kay Mario? Wala talaga sila makukuhang impormasyon dahil wala naman dun si Mario. Lusing, makinig ka. Pag bumalik si Amelia dyan, may kailangan gawin. Tuloy na ba ang plano natin? Antayin na lang po natin yung update ng embassy. Pasensya na ho, miss. Wala na ho sa kamay namin yan. Hintayin na lang po natin kung ano makuha ng balita. Buti na lang, kasi habang lumilipas ang araw, alam mo ba, nininervous ako kasi baka makalata na sa atin si Amelia. Hindi mangyayari yun. Basta sundin mo lahat ang pinagagawa ko sa'yo. Gusto kong kumpinsihin mo si Amelia na pumunta sa Saba para hanapin si Mario. Don't go away. Magbabalik ang isang dakot na luha dito sa TV5. Hello? Hello, Amelia. Oh, Edna. Bakit? Si Almira kasi sinumpong yung sakit niya eh. Hindi namin alam ang gagawin. Ano nangyari? Eh, sinabi ko naman sa kanya, huwag siyang magpapagod. Eh, paano kasi yung mga bata eh, tumanggap ng labada? Gusto rin kasi nila makatulong sa'yo. Gusto nila kumita. Eh, ayan tuloy. Mabuti pa siguro, umuwi na lang ako dyan. Isang linggo na ako dito, walang nangyayari. Hindi ko nahahanap si Mario. Paano si Mario? Paano yung paghahanap mo sa kanya? Bahala na. O, sige ha. Amelia. Monica. Anong ginagawa mo dito? Nagkausap kami ni Chalusin. Nalaman ko na yung tungkol sa nangyari kay Mario. Siya nga nagsabi sa akin na nandito ka nga raw. Ano, Amelia? May balita ka na ba? Wala ba siyang sinabi sa'yo? Wala ba siyang binanggit man lang? May nabanggit siya sa akin noon na may problema kayo sa pera. Inalok ko siya ng tulong pero tinanggihan niya. Siya na raw ang bahala. Total, meron naman daw siyang tanggap na trabaho sa ibang bansa. Pero hindi ko naman sukat akalain na hindi na siya nakabalik pa. Sabog na yung ulo ko. Lahat na lang, linapitan ko na. Paikot-ikot ako dito sa Maynila. Isang linggo na ako dito. Wala naman nangyayari. Hindi ko na alam gagawin ko siya. Ang anak ko may sakit. Sinusumbong siya eh. Gagawin ko na. Amelia, natanggapin mo to. Pasensya ka na ha. Iyan lang ang kaya kong itulong. Kasama ng dasal ko na sana makita na si Mario. Marami na hindi ko matatanggap yan. Amelia, ano ka ba? Tanggapin mo yan. Isipin mo mga bata. Amelia, kapatid ko si Mario. Kaligtasan din niya ang hangad ko. Gamitin mo yan sa paghahanap sa kanya at sa pagpapagamot mo sa ano. Sige na. Napakabuti mo talaga, Meron. Sa tulong mo. Bukal sa loob ko ang pagtulong sa iyo para mabuo ang pamilya.
pamilya ninyo. Tama na. Pakikita rin natin si Mario. Tama na. Kuha ko kayong tubig, ah. Kamusta ka na, anak? Kamusta na ang pakiramdam mo? Gagaling na po ko kasi andito na po kayo. Ay, tubig po. Salamat. Ay, kamusta po paghahanap niyo kay tatay sa Maynila? Veronica, ikaw na ba yan? Oo, Mario. Tagal ko naghintay sa'yo kagabi, ah. Hindi ka na bumalik. Kasi, meron akong inay sa pabrika. Tapos dumiretso ako sa bahay. Ipinagluto kita. Baka kasi nagkasawa ka na sa hospital food. Siya pala, nakausap mo na ba yung doktor? Pwede na ba ako lumabas? Hindi pa raw eh. Kasi meron pa raw silang kailangan gawing tests para sa mga mata. Magandang balita, anak. Nakita kami ni Tita Veronica mo. Sabi niya, tutulungan daw niya ako. At hindi kami susuko hanggat hindi natin nakikita ang ama niyo. Inay, pupunta pa po ba kayo ng Saba para puntahan din si tatay? Pwede ko bang makausap si Amelia? Pwede bang tawagan natin siya? Gusto ko lang masigurado kung ayos lang ang kalagayan nila eh. Tataka kasi ako. Wala ba lang akong balita sa kanila? Hindi tawag, wala. Imposible hindi ako hanapin ni Amelia eh. Teka, Mario. Pinagdududahan mo ba ako? Ano bang iniisip mo? Na inilalayo ko sila sa'yo? Hindi ako makakaalis, anak eh. Hindi ko kayo pwedeng iwan dito. Lalo na may sakit si Almira. Ayos lang po ako, Nay. Pumunta na po kayo sa Saba. Iuwi niyo na po si tatay. Please po, Nanay. Hanapin niyo po si tatay. Ayoko pong mamatay na hindi siya nakakasama ulit. Talagang nakarating kay Amelia ang balita. Dapat nandito na ang pamilya ko. Kilala ko si Amelia. Hindi niya ako pababayaan. Alam mo, Mario, lahat na ginawa ko para matulungan ka, kahit na magmukha akong tanga, dahil ako pa mismo nagpapatawag sa tunay mong asawa. Pero ginagawa ko pa rin para makabawi mo lang sa kasalanan ko sa inyo. Tapos ngayon, pagdududahan mo pa ako? Ay, kung magsasalita ng ganyan, naiintindihan mo, gagaling ka. Meron naman ako na itabing pera para sa gamot mo. Kaya huwag kang magsasalita ng ganyan, naiintindihan mo? Pero, Nay, gusto ko na po makita si tatay. Gustong-gusto ko na po siyang makasama ulit. Sana maintindihan mo ako. Alalang-alala talaga ako sa pamilya ko. Ako na mismong susundo sa mag-ina mo. Mapatunayan ko lang sa'yo ang totoong hangarin ko na matulungan ka. At ibinigay ka sa nanay at tatay mo at nagkaroon tuloy sila ng matapang at responsabling anak gaya mo. Mawawala na rin sa wakas si Amelia sa buhay ko. Magtatagumpay na rin ako sa pagsira sa pamilya niya. Ayaw ka talaga, Veronica! Ayaw ka! Pagpatayin kita! Nakakatakot talaga kapag unang salta. Huwag nga lang sana tayong mahuhuli. Alam na ni Mario ang mga pinaggagagawa mo. Hindi na babalik ang loob nun sa'yo. Dad, doon na kayo! Amelia, kailangan mo na ako!